scrambled, o sunny side up? Anong luto ng itlog ang madalas mong ihanda at kainin? Maraming babala ang nagkalat ukol sa mga seryosong health issues ang iyong maaring makuha sa pagkain ng sobrang itlog, regardless ng anumang luto ito inihanda. Ang pinakapopular na claim ay ang pagkain ng sobrang itlog ay maaaring pataasin ng sobra ang iyong kolesterol sa level na hindi malusog, na nakakalungkot isipin, dahil isa pa naman ang itlog sa madaling hanapin, ihanda at lutuin. Maliban sa masarap, ito rin ay masustansya. Sa kabila ng issue na ito, hindi dapat mag-alala. Hindi ka din dapat matakot sa itlog. Ang itlog ay ubod ng sustansya at mahalaga. Kailangan mo lang bantayan ang bilang ng itlog na iyong kakainin. Ayon kay Heather Hanks, isang nutritionist, generally, eggs are a very healthy food that can be incorporated into a daily diet. However, eating too much of anything is a bad thing, and this includes eggs. Meron ding mga ebidensya na nagpapakita na ang pagkain ng katamtaman lamang na dami ng itlog ay actually maaaring makatulong sa cholesterol. Samantala, alamin natin sa video na ito ang epekto ng pagkain ng sobrang itlog. Biglaang pagtaas ng cholesterol. Hindi sikreto na ang itlog ay mataas sa cholesterol. Ang isang itlog ay naglalaman ng 186 mg ng cholesterol. Ito ay mahigit sa kalahati ng recommended intake na nasa 300 mg lamang. Ayon kay Kieran Knight, isang fitness trainer at writer, you'd be over or well over your cholesterol budget if you eat 2 eggs for breakfast every morning. Maaaring panganib sa puso. Ang bad cholesterol ay madalas nagdudulot ng mga heart disease-related risk at sa kaso ng itlog, hindi ito naiiba. Ayon sa paliwanag ni Dr. Rasmi Bakudi, pagdating sa pag-aalaga ng iyong puso is more about the egg yolk. Wika niya, patients at risk of cardiovascular disease should limit their intake of egg yolk. Generally, doctors recommend stopping the consumption of egg yolks after a stroke or myocardial infarction. In short, kung sino man ang at risk sa anumang klase ng mga sakit sa puso, nire-rekomenda na bawasan ang intake ng egg yolk. Generally, ito ang mga payo ng mga doktor. Nagbanggit din si Dr. Bakudi ng ilang mga pag-aaral bilang reference ng dalang risk ng sobrang pagkain ng itlog sa mga cardiovascular diseases. Kabag. Gaya ng ibang pagkain, posible din na ang sobrang pagkain ng itlog ay magdulot ng pakiramdam na pagbaliktad ng sikmura o kabag. Ayon muli kay Heather Hanks, isang nutritionist, ang pagkain ng sobrang itlog ay maaaring magdulot ng upset stomach, gaya ng kabag, gas, at abdominal pain. Ayon pa sa kanya, ang pakiramdam ng kabag ay madalas sa mga taong hindi na-diagnose na may food allergy at sensitive sa itlog. Kanyang nire-rekomenda na magkaroon ng at-home allergy test upang matukoy kung anong pagkain maaari kang sensitibo. Resistance sa insulin. Ang mga itlog ay may natural fats. Natural man ang mga taba na ito, kapag nasobrahan naman ay meron pa ding epekto ang mga ito sa iyong blood sugar. Maaari nitong dagdagan ang insulin resistance sa katawan. Ibig sabihin, ang asukal sa iyong dugo ay hindi nagagamit para sa enerhiya sa tamang paraan. Resulta ay ang iyong pancreas ay gagawa ng mas maraming insulin at iyong blood sugar ay maaaring umangat. Ayon kay Elliot Reimers, isang certified nutrition coach, kung mayroon kang mga cardiovascular conditions sa type 2 diabetes, mas may papayo na bawasan ang pagkonsumo ng itlog. Paalala, hindi layunin ng video na ito na iwasan ang itlog at pahintuin ang pagkain nito. Ang itlog ay masustansya at may mga benepisyo sa kalusugan. Mainam na kasama ang itlog sa iyong diet. Ngunit, tulad din ng ibang pagkain, ang sobrang dami ng pagkonsumo sa itlog ay hindi makakabuti. Para sa malusog na tao, ang pagkain ng 3 itlog sa isang araw ay ligtas. Ngunit sa mga taong may kondisyon sa puso,
may papayo na 1 hanggang 2 itlog lamang ang konsumuhin sa isang araw. O kung ano man ang payo ng iyong doktor sa pagkain ng itlog ay ang dapat masunod. Like and subscribe to Tahanan Kalusugan at iba pa para makatanggap ng marami pang makabuluhang video. Mag-comment sa ibaba ng iyong reaksyon. Share this video para makatulong sa marami.